Ha? Sa Facebook? Bilis, nawawala yung dignidad ko dun. Eh di wag sa Facebook, sa YouTube. Hindi. Gusto nyo mawala yung dignidad ko talaga. Kami okay lang kasi nawala rin yung dignidad. Ay, ang magkakalas. It's gonna be me na. Oh, God. Ayoko Diyos ka, parang ba hindi lalaki? Hindi. Ayun na. Uy, baka mahal mo ito. Kaya nga natatakot na ako. Ay, nagkatabi siya! Ay, nagkatabi siya! Lalaki yun. Ay, hindi lalaki. Hindi yung boyfriend niya. Ay, ayun nga. Ay! Akala niya boyfriend. Akala niya yung boyfriend niya, naliligo yung boyfriend niya. Oh, dude, you're so dead. Oh my God! Pare. Ay, malulusot siya sa ano. Meow! Meow yan! Meow! Meow yan! Meow! Meow! Tika, lagi ka rin yung Ay, ako na. Ay, napatayin niyo na. Daddy, bili ka ng pizza! Oh, Ay, shucks. Alam mo, ano to? pasa. Sino to? Hindi ko alam. Gusto mo ba? Hindi ka nagalaw. Similar to. Bebek, Karen. Hindi ka talaga nagalaw. Oh, ito si Sila. Kinausap ko eh. Nix. Si Jessica. Hello? Thank you. Ba't hindi yata ang ganda si Jessica? Sabi ko kasi go. Because of the Sibis Chip. Nasasakit.